So, it's already 3 p.m. and we're still here hiking. But we're near, so makakaligo na kami. So, hi everyone! For today's video, kami ay nag-hike na naman papuntang Dibuli. Grabe ang alikabok dito mga Zay! Kaya pag pumunta kayo dito, kailangan nyo talaga magpa-car wash after. We're going hiking. Mag-hike na naman kami. Hayaan nyo na yun, patalastas lang. Maganda ang araw ngayon at hindi mainit. Tapos malamig pa dahil sa hangin. Kaya wala nang patumpik-tumpik pa buong karaka-raka. Nandito na kami. So, punta kami aray ko out. Papunta kami Dibuli for today's video. Ayan, ganda-ganda lang ang person. Hindi yan sumuka ngayon. Congratulations. Kung nakita. Ayan, ang ganda ng driver namin. Tagaluto na. All in one. Nakarating na nga kami dito at kailangan ko mag-change ng shoes. Expect ko talaga maputik today pero hindi pala. Isa yun sa factor na hindi kami nahirapang umakyat. Kita nyo nasa gitna yung pinaka-lake niya. Little information about Dibuli Public Land. It has 21,871 acres with 17 ponds. And do you know that Dibuli is actually derived from the French word débouler, meaning to tumble down. Do you like my accent? Please say it one more time. Debouler. Anyway, nasa kalagitnaan na kami. So far, hindi naman nakakapagod. 3 miles! Ganda-gandaan pa dito. Let's go. Minto kami sandali para kumain ng konti. And ito naman yung view mo habang kumakain. Ang ganda, diba? So, continue na ang lakaran papuntang taas hanggang dumating na kami sa Paroroonan. Tower. Tapos naglalakad na parang siga yung isang nasa likod ko. Room! Nice! It's an outhouse. Let's go. Mag-akit na tayo. Tama na ito tayong storage. Departing down. Go, Angela! Kaya mo yan. Ituodo mo na yan. Good job, Angela! Pinturing kami dito para maghugas kasi ang lamig-lamig ng tubig. Ang sarap. As in. Pila ng magandang video, meron talagang kaibigan ng taga-kuwa. So, pabalik na kami sa parking pero iba yung dinaanan namin. And look at that. Ang ganda as in. Puro rocks. Rocks yan? Feel na feel talaga ni ate mo. Oh, ganda. Ganda ka, te? Ito yung the best na feeling. Ito talaga yung best view. Oh my God! Wow! Oh my God, finally! Hala! Baka dahil din ang kanya! J.R. Angela. Kumain muna kami bago kami umuwi. Thank you, Jobs, for always bringing food. And thank you, Lord, for keeping us safe and also for all the blessing. Thank you, Lord. Ayun lang, and see you on our next hike. Bye!